para bigyan natin ng reviews yung nabili kong cup noodles last week. So, tingnan natin kung worth it ba. Let's try! If nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel. And then, comment lang kayo sa comment section. Yan! Ito yung jampong. Again, ito na yung dalawang noodles. Ito yung jampong. And then, ito yung kimchi taste na noodle. So, try natin siya ngayon pareho. And then, tingnan natin kung sino yung mas masarap. Lasang jampong, pero parang hindi sa seafood. And spicy siya. Sobrang spicy. Unang tikim mo pala, lasang gumuguhit yung sili. Pero masarap. Ang init niya dito. Humahagod siya. Masarap. And humahagod siya dito sa lalamunan ko. And then, meron siyang cabbage. And meron din siyang, nakita ko kanina yun eh. Ito. Meron siyang parang, so i-try naman natin si kimchi flavor. So ang style daw ng mga Koreans is, kapag mainit yung noodles, so gagamitin nila to. Yung lasa niya is, lasang-lasa mo yung kimchi. Para kang kumakain ng kimchi na sinabawan na nilagyan ng noodle. Masarap siya. And dahil mahilig din naman ako sa kimchi, pasok siya sa akin. And then meron talaga siyang kasamang kimchi. Kimchi na ganyan.
And meron din siyang carrots. Ayan. And masarap siya. And meron din siyang ano ito? Kimchi again. Kimchi ulit. Masarap siya. Kung mahilig kayo sa kimchi, nire-recommend ko sa inyo itong si Kimchi Kong yung name. Sarap siya. Yan, spicy din. Pero hindi siya ganun ka-spicy and like a jampong. Yung init nga, tsaka yung spicy na binibigay na is maluluha ka. Maluluha ka talaga, pero masarap. Talagang gumuguhit yung pinakalasa niya dito ko. And mas spicy siya kaysa kay kimchi. Masarap siya. Lasa talagang yung authentic na jampong. Gusto ko silang kainin lahat. Kaya lang talagang busog na busog ako. Sa isang ganito pa lang is talagang mabubusog ka na. If nagustuhan nyo ang aming video for today, don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel. And kung may mga gusto kayong bigyan ng reviews, i-comment nyo natin sa comment sections. And magkita-kita ulit tayo sa Friday for another video. Bye!